Kung di mo na itatanong, kapag may biyahe kami, sobrang hilig ko magluto. Ngayon, share ko sa inyo yung recipe ng chicken curry na isa sa mga ulam namin bago namin akyatin yung pinakamataas na bundok sa Luzon. Habang kinukwento sa inyo yung mga nangyari sa biyahe na yon. Sa recipe na to, gagamit tayo ng chicken leg quarters, luya, kamatis, bawang, sibuyas, patatas, carrots, bell pepper, curry powder, coconut cream, at coconut milk. Kadalasan, pag uwi galing biyahe, sinisipon at inuubo ako. Lalo na kapag malamig yung lugar. Kaya bago umalis, bumili muna ako ng mga vitamins para makaiwas sa sakit. Pagdating sa meet-up, ikinamada namin yung mga bag para komportable yung biyahe. Nagpa full tank na rin kami para tuloy-tuloy na. Kailangan din muna naming bumili ng gulay, pero kumain at nagkape muna kami para alerto kapag umahon na sa zigzag na road. Madaling araw kami umalis, buti na lang may bukas ng nagtitinda ng gulay. Sobrang mura lang niya kaya marami akong nabili. Hindi ka pwedeng mag-climb kapag wala kang medical certificate at briefing sa DENR. Kami yung unang dumating kaya kami rin yung una sa pila. Baka kagatin ito yung ano ko. Ang ganda ng ano niya. Pagdating ni Doc, nagpalista na kami para masimulan na yung medical. Malusog naman kami lahat kaya umakyat na kami sa DENR para ipasa yung medical certificate at makapag-register na. Tag mo ko dyan na kailangan kong makita yung sapatos. Pagdating ng ibang grupo, pinapasok na kami sa classroom. Bago magsimula ang briefing, meron munang flag ceremony. Hindi ako nag-review. A sacred springboard to the effort. Mount Pulag is also an important bird sanctuary for both local, migrant, and endemic birds. This great mountain covers 11,586 hectares. Lahat ng problema, all problems have solution if you involve God. Mahaba din yung briefing, buti na lang hindi ako nakatulog. Paglabas ng classroom, binigyan kami ng stamp. Bago umahon, papunta sa homestay, bumili muna kami ng strawberry at ube taho. Wala, libre na. Anong kape? May coffee ba to? Parang ano man, pagkakyat rin din naman Pulag. Parang may bago na pag-spot. Pagdating namin sa homestay, umakyat muna kami sa waiting area kasi hindi pa oras ng check-in. Na kami. Habang nagkakape at merienda yung mga kasama Nagluto namin, na kami ng tanghalian namin na chicken curry at pansit canton. Medyo malayo yung biyahe kaya nagpakabusog talaga kami. Walang natira. Ang ganda ng klima sa ranger station ngayon. Sana magtuloy-tuloy yung ganito. Naglinis muna kami ng kusina at nag-check-in bago bumaba sa bayan para bumili ng okoy at lumpia. Kaso parang naubusan kami kaya naglakad-lakad na lang kami para ma-enjoy yung malamig na simoy ng hangin. Maganda din yung tanawin sa likod ng homestay namin. Kaya umakyat ako para mag-abang ng sunrise. Sobrang lamig. Aakyatin namin bukas yung highest peak sa Luzon. Playground of the Gods yung tawag sa bundok. Kasi magical talaga yung Sea of Clouds dito. Kaya bukas, dediretso kami sa secret spot para mag-abang ng sunrise. Doon, abot kamay din yung Sea of Clouds at malawak na grassland. Sana lang swertihin kami sa clearing. Habang nagpapahinga yung iba naming kasama, dali-dali naman akong bumalik para pakuluan na yung sinigang. Masarap yun sa hapunan kasi sobrang lamig dito. Maaga kami kumain kasi maaga din kami aakyat bukas. Boss. 2 AM kami susunduin ng guide namin kasi pupunta pa kami sa secret spot. Kaya gumising ako ng maaga para ihanda yung arroz caldo at para may lakas kami bago umakyat. Pagdating ng guide namin, nag-warm up na kami at nagsimulang umakyat. Hindi kami pare-pareho ng pace kaya naghihintayan kami. Thank you sa lugaw. Para walang maiwanan dahil madilim at sobrang lamig din kasi ngayon.
hanggang sa marating namin yung Camp 1. Matarik din yung daan papunta dito, kaya nagpahinga kami saglit bago tumuloy sa Mossy Forest. Habang umaakyat kami, parang magkakrams yung isa kong kasama. Kaya bago kami umahon sa Camp 2, nag-take 5 muna kami at kumain ng trail food. Maaga kami nakarating sa Camp 2. Malapit na din dito yung secret spot. Pero nagpalipas muna kami ng oras kasi lalamigin kami sa secret spot kapag matagal kami naghintay ng sunrise. Hindi naman umuulan kaya sana may clearing kami. Habang naghihintay, lutuin na natin yung chicken curry. Iprito muna natin yung carrots at patatas. Tapos set aside. Igisa yung luya, kamatis, bawang, sibuyas, at curry powder. Kapag lumabas na yung aroma, ilagay na natin yung chicken. Pakuluan natin sa coconut milk. Kapag kumukulo na, ibalik na natin yung carrots, potato, tapos ilagay natin yung coconut cream at bell peppers. Inaan yung apoy tapos takpan. Yung isang kasama namin, 10 years na siyang umaakyat pero never niyang na-experience yung Sea of Clouds. Kaya napasigaw talaga siya kasi pagdating namin sa secret spot, grabe yung bumungad sa amin. Sobrang ganda ng clearing tapos kami lang yung tao. Sinubukan namin magsindi ng sparkling candle para salubungin yung sunrise. Pero sobrang lakas ng hangin kaya hindi gumana. Grabe, para akong bata. Natulala na lang ako. Ang swerte namin. Sobrang grateful ako sa present moment na yon. Habang nanonood ng sunrise, nagulat na lang kami kasi Siya, ibang group natin, nag-propose na pala yung isa naming kasama. Buti na lang nakunan ng kasama ko yung precious moment nila gamit yung drone niya. Congratulations sa inyo at best wishes. Bukod sa majestic na view na nasa harap namin, sobrang magical nung moment na na-witness namin. Kahit yung guide namin na palagi nang nandito, namamangha din siya sa nakikita niya. Galing sa secret spot, matatanaw na yung summit. Kahit mataas na yung araw, sobrang lamig pa rin. Kaya tumuloy na kami para akyatin naman yung summit. Medyo matagal kami sa secret spot kaya pagdating namin sa summit parang wala na masyadong tao. Mula sa summit, kitang-kita naman yung malawak na grassland. Pagkatapos namin magpa-picture, bumaba na kami para naman balikan yung Mossy Forest. Hali na kami. Dahil malilim at malamig yung trail, mabilis na lang yung naging pagbaba namin. Ang ganda din pala ng Mossy Forest kapag umaga. Pero most of taga-Pulag dito sa may Kabayan Benguet, mga Mga kalanguya at ibalik. so yung mga nagiging tour guide dito, kayo lang palagi talaga, no? Opo. So anong masasabi mo ngayon dito sa Pulag? Ano mga bago nilang, ano mga pwede nilang i-ready bago sila umakyat, preparations? Kailangan nilang i-ready yung sarili nila. Tapos yung mga kailangan din nilang kumuha ng mga makakapal na jacket. Kasi ang kalaban dito is yung lamig. Kasi okay lang naman yung pacing. Kasi ano lang siya, patadas. May matarik pero konti lang. Pagkatapos namin magpa-picture, bumalik na kami sa Camp 1. Medyo maraming bumababa sa matarik na daan, kaya nagpahinga muna kami. Ang ganda din ng tanawin pabalik sa homestay namin. Hindi umakyat yung isa naming kasama, kaya pagdating namin nakahanda na yung tanghalian. Kapag malambot na yung chicken, pwede na nating ihain sa mainit na kanin. Medyo matarik yung pababa sa bayan, kaya umusok yung preno namin. Okay lang kasi hindi naman kami nagmamadali. Nung naayos na, tumuloy na kami sa biyahe. At bago tuluyang bumaba, naghapunan muna kami at bumili ng pasalubong. Sobrang naging memorable ng biyahe namin. Sana gaya namin, nag-enjoy din kayo. Sa susunod ulit.